Federation of Bacolod City Drivers and Operators. Ma'am Beth, how are you? May gabi si Action Art. Oo, man. Ito po at Aha. kay mag-umlang ko kang sa kana. Nagdaya di ko yan. Ay. Okay ka lang? Okay ka lang? Nagdaya ko. Nagdaya ko pagkakita ko nga ginapunta ni President Bongbong. Aha. Kaya siya nag-ligad, inupiran siya sa diin. Aha. Nagbalibad siya nga, hindi ko nayaling nga, Oo. ako niya, gusto ko sa transport lang to. Mhm. Dahil, amot na galayon na nalabot sa ATO. Kaya nakita ko na mo sa nagligad, nga nag-meeting sa mga membro sa mga one-otak art. Yes, ma'am. One-otak na kuya mo. Kuya na nabila, one-otak kami na rin sa unang. Aha. Nagpa-meeting siya sa mga traditional sa mga grupo, binamon nga laban nga ara sa traditional. So siya, mabuna siya lang modernize. Ang Cebu na una-una na siya nagpadala sa Cebu. Okay. Ang modernize sa Cebu. So, ang amon na lang to, ang Manila nag-meeting kay President Marcos. Kaganami, susan din talakay, kaya siya mismo, nakonformiman, kaya ginreklamo to sa mga orito ka traditional nga, sadako siyang presyo, hindi sila kasarang mga utang. Isa to siyang ginambal, Sir Art, so darukuan malang galing ba siya, Clean Air Act. Kaya mo to, nga ang modernize, tungod siyang programa nga Clean Air Act. So, nagambal si President Marcos na kung amo malanggali na ang ginapasilan ang Clean Air Act, islanda na lang yung makina na hindi iya kagastos. 500,000 na lang ng ng makina para sa modernize. Kaya ang katumayo kung inyo sa lakyan. Nga ang mautang di siyang milyones. Okay. Pabor mga nito si Sir Bigol. Aha. Na-updated man ko sa mga katabo sa transport group sa Manila. Kaya member man tato sa grupo sa Manila. Mga Babaw, Bagyo, Cagayan. Aha. Tapos na nalitaw man ko na Sir Art niya hara na siya. Okay. Kaya isagit niyang ipalabot ko siya Sir Art. Yung pagdapan na ipala subong sa LTO Sir Art nga electronic na. Hindi ka na kaayo na kuno sa nasyonal. Ay, tuod, may mga amo na naso mga dakpan. Ay, way, kung nakabalo ha. Okay, actually, kundi, why na tugali ang sa enforcement, malang nga si Atty. Sacramento, I was told nga daw, why na siya, no? Ang nag-auyat, subong si Director naging sa enforcement, kali, Tabaldo. Hindi mga kaya po sa nakay niya sa Okay. Duwa kami sa papunta Taytay nga natakot nga dusin ang penalty, impound pa. Mamagduro kami kay Atty. Magari mapalabot naman kay Mayor nga kayo. Okay. Nga basi ka lang maimbitar sa di siya makulot si Atty. Bigyan Mendoza. Kasi nga ako mismo matawag dito sa iya nga kadakit ng problema dito tungod na sang ginahimot ng LCR dito gid. Yes. So, ako bugalon ko sila at ito ako yan ng ayaw mapahingon dito sila. Wow. Hindi kami na sa nga daan na ikaw naman pahingon ka na. Ikaw isa mo langga man taning attorney ni Kana. Bigo. May ba na-interview mo na siya? Yes, ikaw man to nag-facilitate siya. Pero kung hinali gani makabalik di siya, kay why na ko binumber niya, mamo daw atuto sa daan ko nga cellphone. Kung hinali gani nga makabalik di siya, ipabalon mo gid ko para makasugilanon tiliwat siya. Nag-imbitaron namon siya sa ata. Ang grupo ng Tibakday ang imbitar sila. Kaya member siyang Tibakday. Ang one otak, Tibakday ang member kag
ako yung gawiyat sa una sa region sa Bacolod sa Liga Presidential. Okay. Sa una ba ako taman ito. Pagkaroon nga kayo daw damo na taman. Normal na. Why man nga? Kalma ko na siya. Ngayon, ko ito huli eh. Why problema? Hindi lang nga siya at nang ikaw din yan sa balon ko. May istorya kami sa isla at magkari. Na kung pwede, indifferent ang video si Atty. Mendoza para masulban ng problema siyang ang pagdakpanay nga daw kuan na ba electric lang daw hindi ka nakaayo ko na mo hindi ka nakaayo kung maisuan kasi na okay po kaluoy man sa mga driver hindi clear impound pa hindi niyo na pangalawa ang mga nito nagsubra pag ang iya ginabuligan niya lang nga kuan ang franchise ma-release. Ang lain nila, sa LTO, yaman ako. Kawai ba kami ganit ma-release lang sa LTO, parbis lang among franchise. Papadakot ya kami nga nawai ka restro. Siyempre hindi ka paparestro sa art, kung ay kaya sa ng franchise nga din issue nila. Gabi ang kuan nila, ang pagharas dito para lang mapalusot ng modernize na ang sila din hilaya ang baton da. Sa baluman plus. Pero sa modernize, si kuan niya, si Atty. Vigor Mendoza, favor ni siya, pabor ni siya sa modernize. Oo, siyang una pa, siyang dito pa ko sa Manila. Kung pabor na siya, may proteso pala siya. Sa mga hindi kayo na ipaano dahil indusok mo din sa taong sa Manila. Ito dabo, tugat dabaw. Mamatian na siya ng president. May ideya naman si Sir Vigor na hindi lang pag-ulpi doon. Ang siputo, nakalaputo mga nito. Pero kung mo dako ning tsansa nga basi although na patuman na damo na nagsululod diri para sa modernize nga operation siling ko basi may mga revival o kung basi may mga himuon pa ni kwan nga mga pagbag-o da bala ma'am. Correct. Nang kamo piway kamo din pero pag ano sa Egypt sa Asia nagpirmahan na si Minor sa Chinese pa. Okay. Ang electric bit. So, ang nakasir at i-declare ko na lang. Kaya daw rin, talang na bala, na-explicar si Congressman Karap, nakagwapo siyang iyong akuan kung artida, kung naguba, iuwi niya. Kaya mo pag-ididugan ng katibihan, lang modernize ko sa Sir Art. Kaya, but nang gadget na kadamo-damo, mo isa daya ka wala tatsin ka bilog. Sila mismo ang ilaraw ta sila mismo nagkompetensya. Hindi na mabutang sa salakyan yung nagkompetensya na sila sa ilam lang unit. Ang mga ngayon namon tenyo hindi na namon ni asala natuduhan na nila order na order. Karon kami basugan na dulaon din nila kami sirat. Okay. Ipasalamat kami nga sa niya. At least makareduce lang among franchise at that December. Kaya may bargaining pa man na siya at mabasit ng extension pa. Gani man. Kag with the presence kag leadership sa LTO nga basi pwede pamatian mo si Atty. Vigor basi may mga pagbato pa bla? Oo. Di na siya. Ano na, ako naman ko dati yaya, kanda siya niliruminda ko kung siya niliruya main na kay sila niya ma-intindihan na yung duwa kay bisitaya, antaya sa higada. So, ko si hindi na magbalibad sa ako na. Sige, keep us posted kung ano giman ang update pa si makapaduro man dia. Bagong LTO head. Ako nang target ko kasi mas matagtukot ko kay Atty. Nagari nga siya lang na makalabot yung or kaya hindi ka pwede nga maritla mo siya. Sige. Ay nautod, alas 8:15 na. Mayuning nga mga development, no? Balong unta ko na, no? Himuon sini, no? Nano ang mga matabo sini. Action firing line. Ibalikan ta lang siya, last hura na lang to, sa kay Ma'am Beth,
Okay, para Ma'am, sorry ginautod ang linyata. Oo, man. Yeah. Sige, so while ang nanay, basi ko na may mga update, just text me para nga kung makakadtog man sa uli di siya ni Bigor, makalusugilanon man ta siya eh. Sige, mat-text ko sila sa Alcaron. Bago ko, lawan na yan, binatibong ka daan, ngayon si Nang mapabalo ko sila nga, kung di ka naman nandito siya makulod, pupus na akong grupo, nga, pupus naman kayo ni ID, Okay. Parang hindi ka magdugay, wala nga, yung kasi di ka luluoy sa nakugot. Sige. Ma'am Beth, thank you for the time, ha? Paway na da. Salamat, kid. Sige. Thank you. Good night. Good night. Good night. Action firing line. Pating ido ni Ma'am Beth, maamot man sa... Kung ano na nga ano nga lagi